Barsaga versus Falsis. Ngayon naman, hinamon ni Attorney Jesus Falsis itong si Congressman Kiko Barsaga sa isang debate. Nagdebate sila sa harap ni Mon Tulfo sa kanyang podcast. Ang naging trending topic ay yung tanong ni Attorney Jesus Falsis kay Kiko Barsaga. Tinanong niya si Congressman Kiko Barsaga kung nagnakaw na ba siya ever sa kanyang public service mula nung pagkakonsehal niya hanggang pagka-congressman niya. Ngayon naman, hindi sinasagot ni Kiko Barsaga ng diretso kasi sinasabi niya may mga tao na sumusunod sa batas at may mga taong hindi sumusunod sa batas. So sinasabi niya, so tumatanggap ka ng pera tulad ni Marcoleta na within the legal bounds. Sinasabi naman ni Congressman Kiko Barsaga, wala siyang sinabing ganun. Sinasabi niya, may mga taong inosente pero guilty at may mga taong guilty pero inosente. Depende kung ano yung pag-interpret dun sa sitwasyon. Ngayon sinasabi niya, Sus Falsis, napaka-komplikado ng mga sagot mo, ba't hindi mo nasagutin yes or no kung nagnakaw ka? Ngayon naman, ano nakikita mo dito, Dad? Isa-isahin kasi natin yung mga paksa na pinag-uusapan nila. No? Kasi nga kung titingnan natin, itong kanilang talakayan, talagang medyo agresibo si Attorney Falsis, no? Sa kanyang pag-aakusa o sa kanyang mga komento, no? Tungkol sa mga issues, tungkol sa mga nangyayari sa mga politiko. So unahin natin yung sinasabi niyang nagnakaw na ba si Congressman Barsaga o hindi. Hindi naman sinagot ito. Ang ginawa ni Congressman Barsaga, nagbigay siya ng general statement. No? So, ngayon ang tanong, bakit? Kasi ganito rin yan. Kung babalikan din natin, halimbawa, no, yung Biblia, no, ganun din may nangyari rin ganitong issue. Merong isang babae na sinasabi na nakipagtalik sa ibang lalaki at sinasabi ng mga ibang iskribo na kinakailangan batuhin o mamatay sa pagbabato itong babaeng to dahil nahuli siya sa pakikipagtalik sa lalaking may asawa. So, kinakailangan na parusahan nila. Kaya ang sabi ni Jesucristo dito, ang tanong niya sa mga nag-aakusa dito sa babaeng ito, sino ba sa inyo ang walang kasalanan? Kung sino sa inyo walang kasalanan, siya yung unang bumato sa babaeng ito na gumawa ng kamalian sa kapwa. So, pagkatapos noon, nag-alisan itong mga nag-aakusa kasi nga sa kanilang konsyensya, alam nila lahat sila may kasalanan at may pagkakamali. Ganon din, no? So, ang sinasabi nga natin, let the first man who has not sinned cast the stone. Di ba? Yun ang sinasabi nila. So, in this particular case kasi, kaya hindi sinasagot ng diretsyo ni Congressman Barsaga, siguro sa kanyang kalooban, sa konsyensya niya, ina-analyze niya kung meron ba siyang nagawang mali o hindi. Siyempre, hindi naman kinakailangan, wala naman kasing perpektong tao. Wala naman kasing taong sinasabi yung, narinig ko rito yung malinis ka ba? Wala naman talagang taong perpektong malinis. Kahit na ano pa yung hangarin mo sa buhay, kahit na napakaganda pa ng iyong motibo at inyong paglilingkod, maya't maya magkakaroon talaga ng mga pagkakataon na magkakasala ka, magkakamali ka. Ang mahalaga dito kung ano talaga yung intention mo at ano yung mga ginagawa mong hakbang para sa ganon mapaglingkuran mo ng maayos ang ating pamahalaan at ating kapwa. So, number 2, ang masasabi natin pangalawang issue dito, siguro ang masasabi ko, kahanga-hanga rin yung pinakita ni Congressman Barsaga na bagamat inaakusahan na siya, bagamat may mga sinasabi ng parang paratang na pinapataw dahil hindi niya nga sinasagot ng diretso yung question, ang sa akin kahanga-hanga dahil hinaharap pa rin niya. Ibig sabihin he's being true to himself. Hindi niya masabing totally na wala siyang kasalanan at hindi niya sinasabing totally wala siyang pagkakamali. Pero sinasabi niya, sa kanyang pagkakaalala, sinusunod niya kung ano yung dapat sa batas. So kung merong mang lumihis doon pero nasa boundary ka pa rin ng batas, ibig sabihin yun ang kanyang pinapaniwalaan at pinapanigan. Pangatlo, pag-usapan natin, lahat ng mga politiko at nasa gobyerno, hindi naman pwede natin sabihin na hindi sila nagkamali ni minsan. Hindi sila nakagawa ng mali sa kanilang paglilingkod. Meron ba silang mga tinanggap na biyaya sa ibang tao? Maaring hindi sila ma-exempt yan. Kasi nga, bawat kampanya nila, talagang humihingi sila ng tulong sa mga financier at mga funder. So, siyempre, yung mga financier na yun at funder na nagbigay ng tulong sa kanila financially, siyempre may mga hihinging kapalit yon. So, pagka may hiningin kapalit yon, meron na rin konting pabor na ginawa para sa kapwa. Ang tanong na lang, yung bang pabor na yon naangkop sa nasasaklawan ng mga tamang pamamaraan ng ating batas. Kung hindi naman to illegal, tinulungan lang at binigyan ng pabor at binigyan ng suporta pero gumawa pa rin ng tama, hindi ito nasa gray area na sinasabi natin. Kaya may sinasabi tayo palagi, di ba? Napakahirap sa isang politiko na magtagal sa kapangyarihan. Kasi pag nagtagal sa kapangyarihan, lahat naman tayo tao lamang. Lahat tayo nadadarang at natutukso at nagkakamali. So ang importante lang yan, yung babalik ka pa rin sa gitna. Kasi kumbaga nasa gitna ka, minsan kumakaliwa, kumakanan ng takbo mo. Pero importante lagi kang merong
paninindigan, nasa gitna ang iyong paniniwala na kinakailangan meron kang takot sa Panginoon at meron kang paninindigan na paglingkuran ng iyong bayan at ng iyong kapwa ng taus-puso. Yun na naman ang issue dito. Kaya nga, ang sinasabi natin dito, simple lamang. Ang tanong, lahat ba ng mga politikong nakaupo, barangay man, opisyal o mga nasa katungkulan, wala bang nagawang mali yan? Kasi kung sinasabi nilang wala, isang malaking kasinungalingan yon. Kasi nga kahit na mga santo, may mga kasalanan at pagkukulang at pagkakamali. Si Jesus Christ lang ang walang kasalanan sa mundong ito at hindi natutukso. So yun ang mga punto dito na it's too much to ask from our government leaders and politicians to tell that they should be as clean as a saint. No? What we expect from them is they should be morally compelled to do what is right for the good of the nation and for the good of the country. Yun lang naman yun. Siguro nga, Dad, yung naging interesting dito kasi yun yung in-attack ni Attorney Jesus Falsis kay Congressman Kiko Barzaga. Kasi sinasabi niya, ba't hindi ka na lang magbigay ng yes or no answer na kung hindi ka nagnakaw, hindi ka nagnakaw. Sinasabi mo na hindi pa naman ako kinakasuhan. So, parang sinasabi nga ni Attorney Jesus Falsis, ba't parang dinedodge mo yung direct answer to the question? Pero yung katulad ng sinabi mo nga, Dad, medyo mas safe nga yung answer na yun. Na sinasabi, wala pa naman yung kaso or wala pa naman kinakasuhan sa akin. Kasi sa totoo lang, marami mga other politicians na involved sila sa mga flood control scandal. Lahat sila, siyempre, nagsasabi, the easiest way to answer is, hindi ako part dyan, wala akong kasalanan, inosente ako. And, well, siguro, a lot of people will be asking nga, Congressman Kiko Barzaga could just simply lie para matapos na yung usapan, di ba? Para mabilis ang usapan, sasabihin lang niya, oo, malinis ako, wala akong ninakaw, etc. Pero dahil parang napahaba yung kwentuhan, kasi hindi niya sinagot ng yes or no na direct, na sinasabi ni Attorney Jesus Falsis, dapat ganun. Well, even anyone could say na malinis naman siya. But it would be a lie, like sinabi mo. Most likely, these government officials, may kasalanan sila. Hindi lang natin alam kung gano'ng kalaki. Sana naman, hindi naman siya nagnakaw. Sana naman, yung mga ginawa niya, yung mga masamang ginawa niya, hindi naman sobrang malala. Baka mga minor mistakes. Pero kung wala ngang kaso, sana naman, it's not something too grave to worry about. But Dad, when these politicians lie and say that they're innocent, even though marami ng ebidensya, marami ng mga kaso sa ombudsman, pero ini-insist nila na inosente pa rin sila, who should we believe, Dad? Yun na nga sinasabi ko, no? Yun ang sinasabi ko na naging kahanga-hanga yung sagot niya para sa akin kasi nga, he is being true to himself, not only to the people listening. Kasi nga, it's easy to say na, malinis ako, wala akong kasalanan, wala akong ginawa. It's easy for him to say that. And for the sake of promoting himself, he could have said na, wala akong kasalanan, I'm innocent, I'm clean as pure as white as snow. But in reality, alam naman natin kasinungalingan yun, di ba? Malaking kasinungalingan yun at he will be more branded as a bigger liar or the biggest liar if he will say na he is innocent of anything that has been ongoing with the government. Because once you are in the government, whether barangay official ka or whatsoever, laging meron kang subjective nature. Ibig sabihin na may mga kakilala ka na nakatulong sa'yo, natutulungan mo, na sometimes pinapaboran mo na medyo hindi na maganda ang tinatakbo, no? Ang importante lang, nasa legal bounds ka pa rin ba? Kung nasa legal bounds ka, then I think that should still be, to me, still an admirable space, no? Kasi nga, alam naman natin, we have to be realistic. Kinakailangan maging practical din tayo. Lahat tayo mga tao lang, di ba? Yun ang sinasabi natin. Lahat natutukso, lahat nagkakamali. Ang importante riyan, dapat hindi ka mawala sa gitna. Yung gitna, na ibig sabihin, kumaliwa ka ng konti, kumana ka ng konti, pero huwag kang lalagpas doon sa kalsadang tinatakbuhan mo. Kasi pag lumagpas ka, yun na, masama na yun, di ba? Kahit mga basketball player, pag pinapanood natin, di ba? Even Michael Jordan, one of the best basketball player in the world, di ba? Ang nakikita natin, pag merong basketball game, minsan nanunulak siya, minsan hinihila niya yung short pants ng kalaban niya, pero foul yon, di ba? Kaya nako-call yung foul. Pero still, hindi niya sinusuntok, hindi niya sinisipa yung kalaban niya. He's still playing within the bounds of the game. So, ganun din yon. Pag nasa politika ka o nasa gobyerno ka, hindi mo talaga may iwasan yan. Kasi minsan may ipapakiusap sa mga mas matataas sa'yo na hindi mo naman mahindian. So, ang gagawin mo na lamang, imamanage mo na lang, ibabalansihin mo na hindi naman maging masama yung tatakbuhin. Pero pag ginawa mo talaga yung mali at lumabag ka na sa batas, katulad ng mga flood control project na nandaya na, pagkatapos wala pang proyektong dineliver, yun talaga masasabi natin na sukdulan na yung pagka ginawang kamalian o nagkatiwalian na dapat maparusahan, di ba? So yun ang punto natin. In fact, what we can say is nobody is completely clean, nobody is completely innocent. But you can aspire for serving your country with all your heart, with all your mind, with all your soul. And do your best to pray so that you will be guided by the wisdom of God.
Ngayon naman, meron pang isang binring up si Attorney Jesus Falsis. Sinasabi niya na ultimo daw sa barangay, nagkakaroon ng SOP kapag nagkakaroon daw ng clearance to change yung mga exemption sa mga zoning sa mga barangay. So basically, sinasabi niya, or what others interpret sa comment, SOP, ibig sabihin nun, bribe or suhol para mag-change ng mga zoning. Although, syempre, nagkakaroon ng argumento, yung mga ganitong mga sitwasyon ba, yung bribery for changing of zoning and mga other government favors to change classifications, wala naman daw na walang pera sa gobyerno. So is bribery in this case also considered theft from the people? Anong tingin mo doon, Dan? Well, kasi nga, yan yung sinasabi natin mga gray areas. No? When you're in government, when you're in politics, when you're serving any institution that has power or authority over people, nagkakaroon talaga ng mga ganyan, sinasabing natin mga favoritism o mga favors that are being given, no? So let's be fair, let's be realistic, and let's be practical, no? As much as we want to have politicians and leaders who will be completely clean and who will be completely honest, we know for a fact that's a lie. Because even saints are committing sins and committing mistakes, and even doing some lies. Even Saint Peter, during the last moments of Jesus Christ, dinay niya nga si Jesus Christ na in fact nakikita na nga niya na yung patay nabubuhay, yung bulag nakakakita, yung pipi nakakapagsalita, yung bingi nakakarinig. In spite of that, na nakita niya yung kapangyarihan ng ating Panginoong Jesus, dininay niya pa, nagsinungaling siya, nakilala niya si Jesus Christ. Yan na yung sa pinakamalaki apostle o number 1 apostle ni Jesus Christ at that time. So sino pa naman ba tayo kung iahambing tayo sa kanila, hindi ba? So you will be the biggest liar if you say that you have not done anything wrong if you're in government. Definitely you would have committed something wrong. The question here is very simple. Katulad sinabi mo, kung yung mga zoning na ganyan at may nagbigay sa kanya, tinulungan siya ng pinagbigyan niya yung pabor. Ang tanong lang diyan, yung bang zoning na yan na ginawa mo, makakasira sa environment yan o hindi, o makakatulong sa lipunan yan o hindi. If it's for progress of the area, na makakatulong yon, at yung downside naman yung environmental issues mamamanage ng maayos, I don't think you can consider that as a bribe, no? Kasi bribe to me is a negative term. Bribe is a negative term if it will be taken for the sake of doing something wrong. But if it's going to be taken for doing something right, then it's something that you can say is in the gray area. Bakit gray area? Kasi in the first place, mali pa rin talaga yon. Tumanggap ka ng pera sa private sector para may gawin kang proyekto para sa gobyerno, mali pa rin talaga yon. Pero again, as I've said, no, isang malaking kasinungalingan kung sasabihin mong walang nangyayaring ganyan sa lipunan. Una. Pangalawa, unawain din natin yung mga barangay captain, no, ang mga barangay officials. Kung bakit natin uunawain? Siyempre, alam naman natin yung reality. Reality is, mahigit kalahati sa ating mga kababayan naghihirap at kulang sa kinikita. At malaking porsyento niya nang tumatakbo sa mga kapitan, sa mga chairman, humihingi ng tulong doon. No? So sila yung unang takbuhan. Sila yung first line of defense. Kaya nga sa bayan natin, hindi nangyayari yung mga revolusyon kasi nga yung mga kapitan natin gumagawa ng paraan na tulungan yung mga nasalaylayan. So you have to understand where they're coming from. I'm not saying we should tolerate it. I'm not saying that it's right for what they're doing. But being realistic, what they're doing is because sila hinihinga ng tulong. Siyempre, sila ay nagbibigay din galing sa kanilang bulsa. So, saan nyo nakukunin nyo? Maliliit lang kita ng mga barangay chairman. Alam naman natin yun. So, gumagawa rin sila ng paraan nang sa ganun meron silang extra resources para matulungan yung mga lumalapit sa kanila. Morally, it is wrong. But in the practical sense of being there, you see what's happening in the ground, you understand why it's happening. So, ngayon, ang tanong ko na lang diyan, kung siya ay tumatanggap ng suhol na alam natin makakasira sa lipunan, then it's really very bad. But if tumanggap siya ng parang biyaya o regalo o pabor na binigay sa kanya para sa ganun magkaroon ng mas maayos na progreso sa kanyang lugar, bakit naman hindi? Hindi ba? Alangan naman sabihin natin na hindi niya tatanggapin yun kung binibigay sa kanyang regalo. Sino ba naman sa ating mga makakapagsabi na hindi sila tumatanggap ng regalo? Di ba? Kahit na mga pare tumatanggap ng regalo. Kahit naman si Jesus Christ tumatanggap ng regalo sa mga tumutulong sa kanya. In fact, yung isang tax collector, nagpapakain sa kanya, sinusuportahan siya. Bagamat yung tax collector na yun, alam niyang gumagawa rin ng mga katiwalian, pero tinatanggap pa rin niya. Kasi nga nakakatulong yun sa pagpapalago o
pagpapaalala sa mga tao kung ano yung tama at mali. Ngayon naman, meron pang mga ibang mga commentators na nagsasabi na ano ba talaga ang what's right or what's wrong in accepting money from the private sector, lalo na sa mga government officials. In fact, mayroon itong mga even the yellow candidates, even in their statement of contributions and expenses, may mga contributors silang dinideclare. So technically, they're also accepting fundraising from donors. So although it's legal to accept fundraising from certain donors, but what's the real ethical line of a politician accepting from private donors, Dad? Well, sa akin kasi, you have to be governed by the laws of the land, no? Sa ating batas naman kasi, pwede kang tumanggap ng mga tulong o suporta bilang politiko sa mga pribadong sektor basta't hindi lang ito maapektuhan ng iyong mga desisyon o mga gagawin mong desisyon na makakatulong o bibigyan sila ng undue favor, no? Ibig sabihin no, yung bang mga desisyon na maagrabyado naman yung lipunan. Yun. Pero hindi naman natin talaga maalis kasi nga kahit na sa batas natin inaalaw ng ating pamahalaan na tumanggap ng suporta ang ating mga politiko sa mga pribadong sektor pag sila'y nangangampanya. So how can you now put the demarcation there? Napakahirap lagyan ng guhit yan kasi lahat magsisinungaling, no? May tumulong sa isang malaking kumpanya na sa kampanya mo, tapos nung ikaw yung nanalo, humingi ng pabor sa iyo, tinulungan mo. So is that not considered bribery or is that considered a political favor? So yan yung mga katotohanan na nangyayari. We can say that dapat walang ganyan. Dapat hindi nangyayari yan. Pero it's a total lie. Alam naman natin na kasinungalingan yan. Siguro sa langit na lamang meron yan. Pero dito sa ating lipunan kasi, sa ating bayan, sa ating mundo, kahit sa Amerika nangyayari yan. Di ba? Nakikita naman natin, yung mga pangulo ng Amerika na tumatakbong pangulo, tinutulungan sila ng malalaking kumpanya, binibigyan sila ng ilang milyong dolyar para lang mag-speech. Pero yun, indirect support yun sa kanilang kampanya para hindi ma-violate yung mga election rules nila and laws. So, nangyayari yung kahit na saan. Ang tanong na lang diyan, are we practical enough to understand what's going on? Are we realistic enough to understand what's really right or wrong, di ba? Ang importante niyan, kasi sinabi ko, what is right is kung ito'y makakapinsala sa iba, dapat hindi mo gagawin yon, di ba? Kasi that's considered wrong. Pero kung ito yung makakabuti naman sa bayan, then that I would still consider it right, di ba? So this is where the issue is. Right or wrong is a question of what is your basic principles in life. To some people, it's right to hurt others because to them they feel that they have authority over others. But in reality, that's morally wrong, di ba? Kasi nga anong point of view natin dito? Ang wisdom kasi galing sa Panginoon yan eh. Ano ba yung wisdom? Para malaman mo kung ano yung tama at mali. Alam mo kung ano yung mabuti at hindi. So, yung wisdom na yon depende sa iyong pananalig at pananaw sa buhay. Pero ang pinakamagandang wisdom na sinasabi natin, yung inilatag sa atin ng ating Panginoon na number one, love God with all your heart, with all your mind, with all your soul, and love others as you like yourself. So, if you follow those two big commandments, then at least you will be guided properly. Kaya mga kabayan, napaka-importante ng edukasyon para maintindihan natin at maintindihan ng sambayanan kung ano yung mga intensyon ng kanilang mga politiko. Kasi napaka-importante na maintindihan natin kung ano talaga ang mga intensyon ng politiko para alam natin kung saan patutunguhan ng kanilang pamumuno. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, ang kailangan ng Pilipinas ay better leaders. At para magkaroon tayo ng better leaders, kailangan itaas ang antas ng edukasyon para sa lahat ng Pilipino. Para lahat ng Pilipino, mas makaka-decide sila kung sino ang mas maganda para sa ating bansa. Kaya para sa edukasyon, ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Sino man sa ating mga namumuno o namamahala na magsasabing sila'y walang nagawang mali, sila'y malinis at sila'y walang kasalanan sa mundo, sa lipunan at sa kapwa, yan po ay isang pinakamalaking sinungaling na ating maririnig. Kaya dapat pong iangat natin ang ating kaalaman para malaman natin kung sino dapat na ating mamuno at mamahala at piliin natin sila ng maayos. Ang aming hangarin sa Ilocano Defenders Party List ay magkaroon tayo ng mga namumuno at namamahala na uunahin ang kapakanan ng mga mamayan, pangangalagaan ang karapatan ng ating sambayanan at ipaglalaban ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.